welcome to my YouTube channel. Bali ngayon guys, wala tayong trabaho dahil linggo. Pahinga muna tayo ngayon guys. Kaya lang guys, masakit ang aking mga katawan. Ngayon guys, pupunta tayo doon sa Health Association, doon sa may health center sa Magarao. Bali doon yan guys, sa may poblasyon ng Magarao, sa malapit lang sa munisipyo. Samahan niyo ko guys, magpapahilot ako. Guys, 1 kilometer naman lang ang layo dito sa aming bahay. Punta na tayo doon guys. Guys, nandito na tayo sa Gayon Bicol Wellness Center sa Sentro Magarao, Camarines guys. Bali guys, papasok na tayo. Pagkin natin yung card. Punta tayo sa gate, entrance. Guys, mag-titay muna tayo sa official logo. Guys, pasok na tayo. Ito pala guys, pag dito sa Gayon Health Center, Wellness Center, mayroon pa palang free turmeric. Sarap guys. Kaya punta kayo dito. So guys, ito pala yung presyo ng mga ano nila, pag-body massage. 300, up body massage 200, stream nila po 200. Ito na lahat guys oh. At ang papagawa ko pa lang sa akin guys, dahil masakit yung katawan ko sa resting ngayon, up body massage lang. Bali ang mag-hilog sa akin guys ay si Lord Aragiran. Bali siya rin ang isa sa mga manghihilot dito sa mga organisasyon nila. Bali siya rin ang magaling dito guys. Okay, papahilot ako sa kanya. Half body lang. Okay sa'yo?
Pass ko tayo dito, sir. Tabi ng oil. Okay na, boss. Ito tayo kasi ganito talaga ang ginagawa pag hilo, hindi pwedeng matobad. Nakikita yung pagkamatsyo mo dito. So guys, umpisa na tayo. Bali sa likod lang muna. Guys, tapos na ako. Bali pa lang guys. Marami pala dito kwarto. Sagot ang ganda dito guys sa loob. Air condition pa pala dito. Kaya centralized aircon. Kaya kung gusto nyo sakit yung katawan nyo, punta kayo dito sa Magarao. Few moments later. Hello guys, bali ito guys ang mga duty ngayon. Linggo, sila ang mga duty ngayon dito sa Magarao Hero Station. Sila ang kasama ni George. Bali, 4 sila ngayon duty. Kaya kahit marami kayo guys, magpunta rito kahit sabay-sabay kayo. Maaasigasa kayo lahat kasi marami naman sila guys. Ang ganda pati dito guys. Good morning po. Ito po si Noli. Pumunta po dito sa amin sa
wellness namin sa Hilot Magarao Association. Kasi medyo masakit daw yung mga katawan niya. Kaya nagpunta siya dito, nagpahilot sa amin. Kami po kasi, welcome po lahat na ano dito sa amin na gusto magpahilot, hinihilot po namin. Kasi may protocol po dito sa amin, bayan, sa Magarao, na dapat may vaccinated ka na, 2 dose dapat. Pag wala po kaming vaccinated, hindi pa na-vaccinahan, hindi po kami napasok dito. Kasi dapat dito naka-vaccinated. Yung po ang protocol dito sa amin, sa association. Ito po ay association namin. Ito po, papakilala ko po sa inyo. Ito po ang aming mga kasama. Ito po ang aming presidente. Ayan. At ako po ito. Inalis ko po yung picture ko dito eh. Kasi photogenic kasi ako eh. Ito po ang si Sir Noli. Siya po ang magkakapagsalita kung kumusta man yung hilot ko sa kanya. Sir Nol. Bali, shout out na tayo. Happy Fiesta sa Banwaning Magarao. Kaya lang ngayon hindi magkakaroon ng kainan masyado kasi bawal inuman kasi may pandemic tayo. Maraming salamat sa Gayon Wellness Center dito sa Banwaning Magarao. Thank you for watching. Gusto ko na dito. Gusto ko. Ako po si Ivy Bustamante sa Parahilot dito sa Magarao. Combination traditional. Nag-team pioneer din sa Hilot Center. Hilot Center. Hello po, ako po si Annalyn Namora. Bali, treasurer po ako dito sa Hilot Center. Hinananyahan ko po kayo na pumunta dito sa Hilot Center para malaman din po kung gaano kami at kagaling o para maibsan ang inyong mga karamdaman sa katawan. Salamat po. Hi, ako po si Edna Julia, isa rin po ng member ng Association Hilot. Yun na yun. Ako po pala si George. Officialis po ako dito sa association namin sa Wellness. Isa po akong vice president sa board. Kaya po kayo iniimbitahan po kayo dito sa bayan namin, bayan ng Magarao. Kung gusto niyo po magpahilot, subukan niyo po. Hindi po kami nagmamalaki na magaling po kami. Subukan niyo po lang po para naman po ma-realize ninyo kung talagang ma-relax naman kayo. Maganda po dito sa bayan namin ng Magarao. Tahimik, walang Nagsusunod po kami dito sa lahat ng batas ng gobyerno natin. Lahat ng protocol sinusunod po namin. Marami pong salamat, lalong-lalo na kay Sir Noli.